Hi guys, The Boy Palaboy here. Welcome to my first ever vlog po. No. Share ko lang po yung aking bicycle na inassemble yan. Built bike ko. Sa siyang XC-type bike. 27.5 style color. Saturn Atlas 2.0. Yan po. Mostly po yung parts nito nakuha ko sa Shopee. Kasi mas maganda kumuha ngayon sa Shopee since pandemic pa. Mas maganda i-deliver na lang sa bahay. Tsaka pansin ko medyo mas mura siya, no? Kaya lang, may konting-konti lang naman kasi may shipping fee rin eh. Tsaka, iba pa rin sa store kasi mas maganda ang warranty sa store eh. Pero okay naman, mostly. Nakuha ko naman, puro okay naman, puro good. Wala namang damage yung mga nakuha ko sa Shopee. Yan. Bale, ito yung kanyang frame. Yan. Saturn Atlas 2.0. 27.5 siya. Smooth weld na siya. Hindi na halata yung hinang niya. Tapos tapered. Ang kanyang size ng tapering is 42-52. Yan. Kaya kapag ka magbubuo kayo, ayun ang kanyang headset. 42-52. Ang gamit ko dyan na headset is Everest. Yan. Ang kanyang BB is threaded na. Threaded BB. Tapos QR. QR ang kanyang lock. 31.9 sa kanyang seat tube. Kaya kapag maglalagay kayo ng seat post is 31.6. Ayan. Ayan po yung frame niya. Tapos eto naman po yung kanyang airport. Mountain Peak. Ito yung model na AX4, no? 32mm yung stanchions niya. Bali 120mm ang travel niya. QR din. Quick release. Tapos naka-tapered po yan. Sunod natin po yung kanyang tires. Ang tire na nakuha ko si Maxxis Ardent. Hindi ko alam kung Taiwan to, no? Kasi yung iba nakikita kong Maxxis kulay yellow yung print. Yan. Bali, ang size niya is 27.5 by 2.25. Ito po yung itsura niya, no? Sa 27.5 na rim. So, siguro parang kaya pa ng 2.3. Kapag 2.4, parang mas sasayad na siguro. Tapos, ang gamit ko po na hub is nakuha ko rin sa Shopee, si Boxom yan. Silvering siya. Bali, 3 pouls lang siya. Pero okay naman yung tunog, hindi naman masyado maingay. Then, next natin is yung aking preno. Yan, si Weapon. Nakuha ko rin siya sa Shopee. Ang aking handlebar is Trubative Hasselfeld. Yan. Tapos, ang aking stem is KR-Sec. KR-Sec siya. Short stem lang yan. Shifter A7 L2. Yan. Elite 10 speed. Then go tayo sa crank. Ito po yung aking crank. 34 teeth Aerowick Halotech XXC. Yan po. Tapos ang aking RD is A7 10 speed. Ito po yung Elite, no? Kaya niyang umabot ng 50 teeth. Hanggang 50 kaya niya. Pero yung akin pong cassette is ano lang, 46 lang po yan. So kapag Elite ang gamit nyo, pwede yan.
hanggang 50. Okay naman yung forma na kinalabasan niya. Ito ang aking submit na seat post. Red metal model. Kaya lang ang kinuha ko is titanium color. Tapos Belo. Belo na Emirates model. Yan, mostly yan Shopee, Lazada. Yan, kung saan ang mura. Tsaka yung pre-order, mahirap pala no pag pre-order. Matagal dumating. Minsan naabot ng 10 days. Kaya kapag kukuha kayo, yung kailangan yung seller na makuha nyo is from Philippines or from Manila para mabilis maipadala. So that's it na po no, mga kaibigan. Kapag may question kayo, comment down below no, para masagot ko po kaagad. Kung saan nabili ko magkano, yan ilalagay ko na lang po dyan sa baba. Yan. 1 month. 1 month inabot ng aking pag-assemble. Inabot siya ng almost 25. Pero sulit naman kasi maganda naman talaga. Tsaka isa pa, kapag bibili ka ng built bike, yung buo na, usually, mag-upgrade ka pa. Tatanggal ka ng parts. Matatambak lang maiipon, either ibenta mo sa marketplace. Hindi ka tulad ng nag-assemble ka. Talagang mapipili mo yung gusto mong parts. Actually, mura pa to eh. Marami pang mas mga mamahalin dito na parts. Kaya lang, depende sa budget natin. No? Ito lang yung kinaya. Yan. So that's it guys. No? For today's vlog. Ito po yung pinakauna kong vlog. Sana po masundan pa. Mga tips and tricks sa paggawa ko nito. Actually, ako nag-assemble ng iba. Yung mga hindi ko lang kaya ang pinamekaniko ko. Katulad ng RD. Hindi pa ako marunong magkabit niyan tsaka magtimpla. So yun, thank you. Thank you sa inyo sa mga manonood. Sana masundan pa yung vlog natin. Maraming salamat. Bye.